Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine! At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang 2021 Isuzu D-Max LS 4x2 Automatic RZ4E. Ano, ready ka na? Always ready naman eh. Tara na! Ang makina nito ay 1.9-liter RZ4E-TC 4-cylinder inline blue-powered diesel engine with turbo intercooler semi-mid-shift weight distribution. May maximum power ito na 150 PS at 3,600 RPM. At may maximum torque naman na 350 Nm at 1,800 to 2,600 RPM. Ang transmission nito ay 6-speed automatic with sequential shift. Maraming salamat po sa Isuzu Bacoor sa pagpapahiram nila sa amin ng sasakyan. Kung interesado kayong kumuha ng kahit anong Isuzu na sasakyan, I-click nyo lang yung link ng website namin na nasa description sa baba. Hindi lahat ng tao kailangan ng 4x4 dahil hindi naman lahat namumundok. Hindi rin lahat kailangan ng malakas na makina katulad ng 3.0 version nito. May review na kami nung top of the line 3.0 variant. I-click nyo na lang tong link sa taas. Karamihan kaya bumibili ng pickup dahil sa lalagyan sa likod, pangporma at pwede sa pamilya. Pasok na pasok to. Ang gwapo, di ba? Di mo nga alam kung anong pinagkaiba sa top of the line. Ang nag-iba lang yung ilaw sa 4x4 by LED headlights at LED fog lamps. Dito naman halogen pareho. Andito ang dim at ang bright, ang park light, ang signal light at ang fog lamps. Wala rin tong front bumper guard, body color lahat. Pero kung gugustuhin mo, pwede ka naman magpadagdag anytime. Sa side, monochromatic ang kulay. Walang roof rails, body color ang door handles. Ang side mirror, power adjust at may signal light. Manual folding nga lang. Wala ring over fenders. Pero like we said, pwede mo namang ipadagdag lahat ng yun. Mas maliit ang gulong nito, 255/65 R17. Pero mas nagustuhan ko naman yung mugs. Mas mababa rin yung ground clearance by 5mm lang naman, 235mm to. Maintained ang shape at overall fascia sa likod. Squarish at butterfly shape pa rin ang taillights. Pero multi-reflectors na at hindi na LED. Wala na ring fog lamps. Andito ang brake light, ang signal light at ang reverse light. Meron ding high mount stop lamp, reverse camera at 4 na parking sensors. kung gusto nyo naman ng mga maasinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyong ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba. Gusto nyo nang makita loob nito, no? Pero saglit lang, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng Isuzu D-Max. Meron siyang unlock button at lock button. Check nyo rin yung website namin www.rit-ridingintandem.com. Meron kaming complete pricing ng lahat ng sasakyan, kasama ang down payment at monthly amortization. O, ito na. Konting-konti lang yung difference sa top of the line, pero sa presyo, medyo malayo. Sa space test, yung tuhod ko pasok na pasok. Ang headroom, mga kalahating dangkal. Tilt and telescopic ang adjustment ng manibela. Ang upuan naman, naaatras, naaabante, may seat height adjustment at nare-recline. Check naman natin sa likod. 5'8 ako pero kasyang-kasya ako dito sa likod. Yung tuhod ko, isang fist, may sobrang space pa. Ang headroom naman natin, mga 2 to 3 inches. Pasok na pasok pa rin ako. Tingnan naman natin sa likod. Malamang maluwag to. Pick up Pero para alam nyo lang din, ang haba nito, 1,495 mm. At ang lapad naman niya ay 1,524 mm.
It's Kaliko time! Simulan na natin sa ibabaw. Meron siyang isang dome light at merong dalawang map lights. Sa unahan nito, nilalagyan ng shades. Ang visor natin, yung passenger side lang ang merong salamin at walang ilaw. May night and day switch ang rear view mirror. Sa mga sidings mo mapapansin, medyo nag-iba na siya ng konti lang naman dun sa mga top of the line models. Nawala na yung mga leather niya, naging cloth. Pero yung design niya mismo, high-tech pa rin naman, modern pa rin yung design. Solid ang mga switches, merong bottle holder at compartment sa ilalim. Urethane ang manibela, mataba at meaty hawakan. Sa left side, ang mga pindutan para sa infotainment system. At sa right side naman, ang mga pindutan para sa instrument cluster. Ang instrument cluster naman hindi tinipid kasi kapareho siya nung top of the line. Meron pa ring 4.3 inches na screen sa gitna at sporty pa rin ang speedometer at tachometer sa magkabilang side. Parehong aircon, merong cup holder. Sa left side ng tuhod, nandito yung switch ng headlights. Pwede mong itaas or pwede mong ibaba. Nandito rin ang switch ng traction control. Andito rin sa bandang ilalim yung pangbukas ng gasolina at pambukas ng hood. Modern ang dashboard. Black ang color scheme pero may mga konting touches ng silver and gray. May compartment sa ibabaw ng dashboard at hazard switch. At ang star ng ating dashboard, syempre, ang ating infotainment system. 10.1 inches siya. Merong Android Auto at Apple CarPlay. Same din to sa top of the line model. Ang naiba lang dito, yung aircon. Hindi na siya climate control. Manual na lang yung thermostat at saka fan speed. At nawala rin yung mga silver at piano black finish dito sa bandang transmission. Meron siyang power supply, USB at auxiliary. May compartment din sa unahan ng tranny. Sa magkabilang side ng shifter, merong dalawang pindutan. Sa left side ang hill descent control at sa right side ang parking sensors. Ang shifter naman merong park reverse, neutral drive at merong manual mode. Sa bandang baba, merong dalawang cup holder, manual ang handbrake at malapad ang armrest. At dahil malapad siya, malapad din sa loob. Dalawa ang glove box dito, meron sa ibabaw at meron sa ilalim. Semi-bucket type seats ang upuan, komportable, masarap upuan. Cloth to kaya hindi masyadong umiinit at ang design niya modern at merong mga asymmetrical pattern sa gitna. Dito sa second row seats, merong sabitan at hawakan sa ibabaw. Meron ding isa pang hawakan dito sa B-pillar. Magkabilang upuan, merong seat back pockets. Pareho ring pintuan, merong bottle holder at compartment. Merong dalawang aircon vents, USB port, maliit na compartment, tatlo ang seat belts, may dalawang cup holder sa armrest at may ISOFIX tethers. Meron pa palang dalawang compartment sa ilalim ng upuan. Ang dami, no? Dito sa likod, meron tayong 8 sabitan. Merong 4 sa kaliwa at 4 sa kanan. At automatic, meron ng kasama tong liner. Kailangan nyo ba ng car or motorcycle insurance? Mag-email lang kayo sa amin sa getinsured@rit-ridingintandem.com o di kaya mag-message kayo sa akin sa 0968-203-7833. Tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Let's go! Ito na ang pinaka-favorite part ko. Halika na. Tara. First impression sa steering. So easy. Madali lang siyang iliko. Doon naman tayo sa unang itatanong ng mga tao tungkol dito sa sasakyan na to. Dahil nga hindi to 3.0, 1.9 liter diesel lang siya. Ito yung tinatawag nilang RZ4E engine. Ito yung mas matipid na engine, mas maliit na engine ng Isuzu. Ang tanong kasi dito, sapat ba ang kapangyarihan? Ang kakayahan. Sapat ba ang kapangyarihan, ang kakayahan? Sabi nga ni paring auto buyers. Kamusta sa'yo, pare? Nanonood din ako sa'yo. Ilan yung kapangyarihang kabayo? Kaya titingnan natin kung anong kapangyarihan nito. Ayos ba para sa 1.9 liter engine? Try natin mag-overtake ng... Okay. So yun, from stop, madali lang mag-overtake. So ano na yun, 50 kilometers per hour na tayo. Ganun lang kabilis, naka-overtake na tayo kaagad ng Innova. Hindi basta-bastang sasakyan yun, ha. O ito pa, try natin, overtake tayo ng mamadaling jeepney. So yan, half press lang ako, hindi, less than half pa yung press ko ng gasolina. Pero ayun, naiwan na yung owner, ay yung jeepney, naiwan na. So sa regular driving,
sa overtaking na regular, sapat na siya. Medyo uphill pa yung kalsada na yon. Ibaw natin ng konti yung paa natin sa silinyador. Let's go! Ang napansin ko naman sa kanya sa biritan. So pag sinagad mo yung tapak sa kanya, may power, may lakas, oo. Bumibilis, oo. Pero hindi siya sobrang bilis. Pero ang importante lang naman dito, kayang-kayang overtake. So yun yung masasabi ko sa kanya. Kasi yung top end niya kasi parang nawawala eh. Usually naman ang mga tao hindi naman mga karerista eh. Ang importante lang naman talaga maka-overtake eh. So kayang-kayang gawin itong 1.9 liter diesel engine yan. Sa suspension naman, syempre, pick up, leaf spring, expected. Meron talagang konting talbog yan. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Sa shifting naman, so kanina dinadrive namin, wala namang problema. Hindi mo naman halos maramdaman yung shifting. Suwabing-suwabe. Ang napansin ko dito yung braking. So, yung umpisang braking niya, malakas kaagad yung kapit. So, yun yung napansin ko sa kanya. Maninibago ka sa umpisa kasi malakas ka agad. Pero ang kinaganda naman nun, pag mabigat yung dala mo, may confidence ka na hihinto ka kaagad. So yun, kaya pick up siya, kinargahan mo ng mabigat, kayang-kaya pa rin ang preno niya. Try naman natin yung manual mode. Yan, sige. Ay, oo. Yun, no? Ang performance niya, no, pag naka-manual mode ka, nag-iiba talaga. So ramdam mo na lumalakas, kahit 1.9 liter engine lang siya, ibang-iba yung birit ng D. Sa manual mode, talagang ramdam mo may power. So kung gusto mo palang magsaya at medyo tumakbo ng matulin-tulin, i-manual mode mo lang, okay na, pwede na. Doon mo mas dama yung kapangyarihan. Oo, dama talaga. Isa pa. Natuwa na. Isa pa. Sa manual mode din pala, napansin ko no, yung upshift niya medyo may konting hintay ka bago lumipat siya ng upshift. Yung downshift naman may konting-konti rin pero okay naman, malakas yung engine brake niya. Konting-konti lang, mas matagal yung upshift. Try naman natin ngayon ang turning radius. Let's go! Oo, mga tatlo. 2.5 to 3 lanes. Oo, 2.5 to Tansya. lang. Kung mag-U-turn ka, medyo kailangan mo talagang bumbuelo ng malaki-laki. Ilang kakabig ka muna. Tapos na akong mag-test drive. Tingnan naman natin kung anong masasabi ni Elaine. Let's go! Game ako na! From stop, yung steering niya, may heft. Pero pag umandar na, lumalambot naman. Next, visibility. Para sa mga babaeng driver dyan. Pwede to kasi yung upuan mataas. Ang mga salamin malalaki. Kitang-kita mo yung mga gilid, oh. At saka yung bintana niya, malaki din pero mababa tong part na to. Kaya yung gilid, kitang-kita yung harap. Mababa dashboard, kita mo rin yung harap. Pero syempre, ang pagdadrive ng mga mahahabang sasakyan, may sanayan yan. Lalo na pag aatras ka. Oo. Pero so far, kung makapadiretso, paabante lang lagi, kayang-kaya nyo tong tansyahin. Uy, meron palang humps. Hindi ko nakita. Buti na lang. Okay, kamusta preno? Okay! Agaran! Agaran yung preno. In fairness. Pag ano kasi, hindi ko kita, may humps pala eh. Kalahati lang kasi yung humps niya. Sa side lang namin. Hindi pa siya halata. Pero yung preno, in fairness, agad din, di ba? Meron naman kasi talagang mga humps na gano'n, yung invisible humps. Ako rin, nadadali nun eh. Invisible. Kayo ba, nadadali kayo ng invisible humps? Sure na ako sa preno nito. Ang lapit nun eh. Ayos din yung transmission niya, hindi ko nararamdaman yung shifting. Sa suspension naman, expected ko sa pick-up, yung suspension, hindi syempre siya kasing lambot ng parang sa mga kotse. Kasi nga pick-up to, may konting talbog, pero hindi naman siya masakit sa katawan, tsaka hindi naman siya bothering. Tsaka basta importante sa pick-up, makapagkarga ka ng mabigat. I-try naman natin yung engine power nito. Yan. Yun, no?
Hindi siya yung sobrang tulin. Hindi siya sobrang tulin, pero kayang-kaya nitong umovertake na hindi ka mabibitin. At saka, yun nga kasi may pakiramdam tong pickup na to na parang magaan siya. Kaya yung tulin niya, wow, bigay, ganun. Ramdam mo pa rin, may baon factor, pero yun nga lang, hindi masyadong malakas. Pero ang importante naman kasi talaga sa mga pick-up na ganito, unang-una yung 1.9 liter engine. Kasi pag na-traffic ka, mas maliit yung makina mo, mas maliit yung sumusunog na diesel. Mas makakatipid ka sa diesel. Yun ang importante dito. At kaya pa rin niyang mag-haul. Kaya pa rin niya, more than 1 ton pa rin yung kayang ikarga dito. So yun yung hanap mo dito. Plus yung presyong mababa. In fairness isa to sa mga pinakamadaling dadala kong pick-up. Isa sa pinakamadaling na test drive kong pick-up. Madali lang siyang dalhin. Madali siyang imaneho. Check naman natin ngayon yung idle na noise dito sa loob para malaman nyo kung gaano kaingay yung makina o gaano katahimik. So, ito. Ngayon, testingin naman natin yung normal speaking voice ko para alam nyo kung gaano kalakas ang boses ko. Tuloy-tuloy lang ako magsasalita kasi minimum yung kinukuha niya. Ayan ang boses ko, nauubos na hangin ko. 52.6. Ito ay nagkakahalaga ng 1,309,000 pesos. Ang warranty nito ay 3 years or 100,000 kilometers whichever comes first. Ito naman ang safety at security features. Maraming salamat po ulit sa Isuzu Bacoor at sa branch manager nila si Mr. Balance Mauricio sa pagpapahiram nila sa amin ng sasakyan. Ipapakilala ko na rin kayo sa isa sa mga katandem natin from Isuzu. Hi mga katandem, it's me, Ino Luna from Isuzu Bacoor. Mga katandem, iniimbitahan ko kayo sa aming dealership 4652 Molino Boulevard, Bayanan, Bacoor City, Isuzu Bacoor for parts, service and sales. At etong bago naming product, all new D-Max. Makikita niyo siya doon. Hanapin niyo lang ako, Ino Luna, for latest deals and promos. Shoutout nga pala sa IPC LCB team, Charmaine and Pau for the free items. Thanks! Dito na tayo sa segment na The Good. And the bad. Una sa bad, hinahanap ko kasi yung mga bling dito sa center console. Nawala kasi yung mga chrome dito, kaya gusto ko lang may konting arte. Napansin ko naman yung sa shifting niya sa manual mode. So, medyo mabagal siyang mag-upshift at saka downshift. Pero konting-konti lang naman, pag nasanay ka, okay na rin. Maganda rin sana kung meron tong cruise control para sa mga long drives, hindi ka masyadong mapapagod. At dahil leaf spring ang suspension natin at pick up to, syempre, expect nyo na meron talagang kaldag. Una naman sa good, ang gaan dalhin ng pickup na to, isa to sa mga pinakamadaling i-drive na pickup na nasakyan ko. Nagandahan din ako sa mags na nilagay nila dito. Yung infotainment system din niya at instrument cluster, pareho lang nung top of the line, kaya mukhang hindi tinipid. Napakaganda rin ang makina, 1.9 liter lang na diesel. Pero malakas na siya, kaya na niyang umovertake sa drive mode. At pag minanual mo, lumalakas pa. Yung labas din, konti lang yung tinanggal nila pero gwapo pa rin. Sa presyuhan naman, napakaganda. Mababa yung presyo, pero sa mga features, konti lang yung tinanggal. Usable na usable pa rin lahat. Ang verdict ko naman dito, kung kailangan mo ng pick-up na magaan at madaling i-drive, modern pa din dahil ang laki ng screen sa loob. Ito na yung pick-up na kunin mo. Lalo na kung ang hanap nyo yung matipid sa diesel dahil nga 1.9 liter lang to. At syempre, ang killer price na mas mababa kesa sa mga 3.0 na D-Max. Maraming salamat po sa panonood! Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video namin. O, next video na! One take number, panis! Silip ko eh! Ang mga switches, solid pa rin ang pindutan. Merong bottle sa Ang mga switches, solid pa rin. Solid ang mga switches at meron pa ring bottle holder. Solid ang switches, merong bottle holder sa ilalim at compartment. Solid ang mga switches.
Solid ang mga switches. May bottle holder at compartment sa ilalim. Teka lang, anong abasaan ulit? Ano ba? Ayaw, Bibili sige, na sige. kita Memo Plus Gold. Teka, ano may akan ulit? RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in